Nangangailangan ng mas maraming Pilipinong abogado sa Manitoba na ngayong nasa 30 lamang sa buong probinsya. Kaya hinihimok po ang mga magulang at ang kabataan Pilipino na pag pang pasuki ng pag-aabogasya. Narito ang report. Sa pangunguna ng Filipino-Canadian Lawyers Network o FCLN, nagkasama-sama sa Winnipeg sa unang pagkakataon ang mga abugadong Pilipino sa Manitoba kasabay ng pagdiriwang ng Filipino Heritage Month. Nakiisa rin sa pagtitipong ito si Chief Justice Glenn Joyal at ang Minister of Justice and Attorney General ng Manitoba na si Matt Weeb, patunay ng labis na pagkilala ng probinsya sa mga abogadong Pilipino. We had Lawyers, uh, legal assistants, um, students, university, and high school, um, and we had some dignitaries as well. So it was just a, a really great event to celebrate our community and hopefully, you know, promote more people to join join the uh, legal uh, profession. Pero ang nasa ang mga sa probinsya. at kakaunti rin ang mga Pilipinong nasa kolehiyo na patungo ng abogasya. One of the things that we talked about was that if we wanted more Filipino lawyers in the community, you really do have to start encouraging them while they're still young. So it was nice to see uh, high school students, uh, 16, 17 years old, that were very eager and actually uh, open to networking with other Filipino lawyers. Marami naman kasi sa mga nag-i-immigrate na kababayan ay napupunta sa healthcare IT at construction. Kaya ang mga kabataang ipinanganak o lumaki na sa Canada ang inaasahang magpapadami sa bilang ng mga Pilipinong abogado. I think a big part is that we're not as visible. So if you ask a high school student right now, have you ever met a Filipino lawyer? The chances are that they're not gonna say yes just because there's so many, there's so little of us in Manitoba to start with. And mm -hmm. the chances of us being able to meet with high school students or university students it's the the chances are low so i think maybe if we were more visible within the community we would be able to encourage them more it comes down to representation um, you know the legal space is a very uh, white dominated space uh, so you know not being able to see yourself being represented in that field is really difficult and so i feel like maybe a lot of younger filipinos think like oh i don't I don't even imagine myself being a lawyer because I don't see other people doing it. So I think that's why events like the one that we put on is really great because it does show the younger generation like, yes, there is space for you here. You do um, deserve to be here if you want to. Um, so yeah, I, th I think that's why it's so important to have events like this. Rin anila ang papel, na ng mga na sa Canada, para kumilos at Sa ito. I think one of the most valuable things we can do as Filipino lawyers is to offer our one on one support, like actual support, uh, being willing to listen, being able to, uh, or being willing to hear their concerns and their struggles and seeing how we can help. Because the legal community, uh, it's hard to get in alone. It's much easier when you have people to walk with. Ilan pa sa mga maaaring makatulong ay mga scholarship mula sa Filipino Community o di ay maimbita ang mga Pilipinong abogado sa mga eskwelahan para humimok ng mga kabataan. A lot of them get overwhelmed with the pro uh, with the process of becoming a lawyer. They think it's going to be really expensive, it's it's going to take years. But I just want to let you know that if you reach out to a lawyer or a law student right now, they can let you know on where you can uh save money or spend money like you can allocate your expenses that way so that you're not spending so much Mahalaga din anila ang suporta ng mga magulang at maging ng Filipino community The legal profession has many options um so many to choose from if you finish a law degree, you don't have to practice. You can also be in policy and things like that. But having a law degree really does open up many, many doors. Kung nais makipag-ugnayan sa Filipino-Canadian Lawyers Network o FCLN, bisitahin lamang ang kanilang website. At sana anilay, marami ang makiisa sa kanilang kampanya na dumami pa ang mga Pilipinong abogado dito sa Canada.